Hi guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakituloy tayo sa pinaka-latest sa bagyong si Inday. International name Muifa na yung linggo ng gabi. Ika-11 ng buwan ng September 2022. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Aboitiz Power and Naga College Foundation. Now, umpisa natin ang update. Ito yung fast animation. So, meron na po tayo ulit na satellite feed mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page after 2 days of outages. Okay? Karoon ng problem sa kanilang receiver. But we're back. Okay? Pakibigay sa inyo ang pinaka-latest sa bagyong ito. At meron pang dalawang bagyo. Namumuna yon sa may Western Pacific. Since September pa na yon ay nandyan pa rin po siya sa may south of Japan. Wala naman po itong threat sa ating bansa, sa ating bansang Pilipinas. So, unahin natin ang bagyong si Inday. Ito po ay slowly kumikilos papalapit po sa Ishigaki, Chiba, sa Yaeyama Island Group. At nakakaranas po dyan ng mga malalakas na hangin. At kitang-kita po natin ang kanyang winds ay umakyat po sa category 4 status, nasa 215 kph at inaasahan pa rin mag-intensify a little bit o baka hindi na rin. At dadaanan po ito ang Shigaki-jima around 8 a.m. to 8 p.m. bukas, Lunes. Okay? At mabagyong panahon ang inaasahan po dyan. Samantala, gugulat ninyo, bakit walang habagat? Nasa break po na yung habagat. Nandun lang po siya sa may Bay of Bengal, sa may North Indian Ocean. So, ang Pilipinas kasi secondary flow lang po ng habagat. Minsan, may pumupuntang habagat kapag nagkasabay po na may mga bagyo. Minsan, pag break sila, wala po. Okay? Especially dahil po yan sa MJO, yung Modern Julian Oscillation. Okay? At yung mga iba-iba pang atmospheric factors. And dito po sa may ibang parte ng Western Pacific, mayroon panibagong LPA po dito sa 92W na saan pwedeng maging isang ganap na bagyo sa loob ng ilang oras. Ito po isang low pressure system but tropical depression na po ito base po sa Japan Meteorological Agency. Dito po sa pinaka-kanan, bagyo na po ito since kaninang umaga. Ito po si Tropical Depression 15W. Yung mga nagtatanong dyan, ano po ang 15W? So, Joint Typhoon Warning Center, ito yung ID nila, mga kategorya, mga numbering. Ito po yung pagbibigay nila ng mga tag ID sa mga tropical cyclones sa Western Pacific, pati na rin sa Atlantic, Eastern Pacific Basin. So, ang 15W ay panglimang bagyo for the year, and W stands for Western Pacific. Okay? Sa Atlantic, L po ang tawag nila kasi yung A is Arabian Sea. 1A, 2A, 3A, yan po. Arabian Sea po yan, kaya hindi nila pwedeng gamitin sa Atlantic. Kaya L yung ginagamit nila. While sa Eastern Pacific, E. Okay? Kaya, yun, pag may bagyo po sa may Baja, California, west of Mexico, okay, ito po ay letter E. And then, sa Central Pacific, sa may Hawaii, C po ang mga cyclones. Okay? 1C, 2C. So, ito po, 15C. Okay? So, labing-limang bagyo pa lamang po sa Western Pacific ayon po sa Joint Typhoon Warning Center. Okay? And then, ito po yung ating, sana ba yun? Okay? At punta natin ang latest GraphSat. Ito yung ginawa natin kaninang hapon. At yan po yung tatlong system. Nakakabit po sa isang monsoonal trough. At wala naman po yung threat sa atin. Although ito si 90W, pabulusok. But in the next few days, ito po akit punta dito sa Japan. Ito naman po punta sa may Eastern China. Ito naman po papalayo patungo sa karagatan lang po ng dagat Pasifiko. Maganda po ang panahon sa Pilipinas, okay? Parang summer-like conditions. May mga thunderstorms pa rin, but malimit po, okay? Ito po yung ating track mula sa Typhoon 2000. Mabagal yung kanyang kilos, 6 to 8 kph. Pwede pang lumakas hanggang 220 kph. But hindi na po inaasahan maging isang super typhoon. Lalabas po ito ng PAR early morning ng Tuesday, September 13. But ito dadaan na malapit po sa Ishigaki-jima, sa Yaeyama Island chain. Between 8 a.m. bukas, Monday hanggang 8 p.m. ng gabi.
and then tuluyan na po siyang lalabas ng PAR. After 4 days, ito po inaasahan pong dadaan po in the vicinity ng Shanghai, China. Sa Eastern China po yan. But yung 4-day forecast is still nasa 30 to 50% probability. Kaya meron po tayong cone of uncertainty, mga kababayan natin living over Eastern China. Bantayan po ninyo ang track niyan kasi either pwede yan maglandfall earlier dito sa may Zhejiang o dito siya dadaan patungong Yellow Sea mula sa East China Sea. So, dyan po siya magtatahak. So, it's either way, either dyan or dito siya dadaan. Huwag lang po yung masyadong left kasi kawawa pong kababayan natin sa Zhejiang, mga kababayan natin mga Pilipinos living there, magtatrabaho po ng mga OFWs over Eastern China. So yan po ang ating zoom out track. Ito yung zoom in track. Kitang-kita po ninyo, dalaman po si Ishigaki-jima bukas. So typhoon conditions ang inaasahan po dyan sa mga area na yan. Weather radar po mula sa windy.com. Kitang-kita po natin ang pagdating ng rain bands ng bagyong ito. So inaasahan po natin mga pabugso-bugsong ulan, malakas, katamtaman, minsan intense, mahina. Diyan po sa Ishigaki-jima at ibang areas po ng Yaeyama Islands. Ang eyewall po niya, dito na po. At ito po yung kanyang tinatawag nating mata. Okay? So, pag dumaan ang mata, pagkakaroon po ng kalmado, either 30 minutes to 1 hour, sometimes mas matagal pa dahil po sa laki ng kanyang eye o maliit ang kanyang eye. So, it depends sa size at yung movement niya. Average, 30 minutes to 1 hour ang calm, okay? O yung tahimik na parte ng bagyo bago bumaliktad ulit yung hangin. So, ang unang hangin ay galing sa east. At pagkalampas ng eye, yung kabilang hangin naman po ay galing west. So, yan po. Kaya biglang hihinto. Pag bumalik yung hangin, galing na po sa kabila. So, yan tandaan po ninyo. Kasi maraming mga kababayan natin, pag may dumaan na mata, lalabas pa rin po. Akala nila wala na ng bagyo. Tuloy na kagaya po ng bagyong si Raming. Marami na pong bagyo na naglandfall sa Bicol na akala nila tapos ng bagyo. Kasi yung sudden stop, okay, ng hangin, pagbuti ng panahon, biglaan, okay? Ibig sabihin po niyan, akala nila okay na. Okay, but it's only the eye that will last for 30 minutes na katahimikan bago bumalik yung hangin. Kasi ang hangin ng bagyo ay paikot. So, dapat pag dumadaan ng bagyo, mag-shift yung winds. Kapag hindi po kayo dadaanan ng mata, makita nyo, mag-shift po siya 45 degrees from left to right hanggang from galing north, magiging east, o kaya galing north, magiging west, then ang last wind ay galing south. Ganun po yan lagi. And then, pag na-reach niya yung pinaka-bottom shift ng kanyang hangin from north at magiging south, yan na yung time na papalis yung bagyo at nag-recede na po yung hangin yan po unti-unti, hindi yung biglang mawawala. Kasi biglang mawawala, mata po yan ang bagyo. Okay, so ito po yung ating tracking. Lahat ng agencies all agree na dito po siya dadaan. Samantala, dito tayo sa ating global model. So, ayan po, medyo naging malawak naman po ang tracking nito. Dito mga weather systems nito. At ang iba dito po dumadaan sa may China. Ang iba naman po dito sa may kaligitnaan ng East China Sea. Samantala, itong isang bagyo ay patungo po sa Japan. So, medyo delikado po ang Japan. Ito naman po ito po yung si 15W. Ay, ito po yung isa na maging 16W later on. Okay? Samantala, dito sa dulo, ito po yung isang bagyo si 15W na hindi naman po ito threat sa kanila. So, dalawang system na yon na posibleng tumama yung isa sa may China, ito naman po sa may Japan. So, yan po ang mga situation pag ganitong early September. Tayo dito sa Pilipinas, mag-hope and pray tayo dahil pag October, November, December, yan po ang panahon ng mga bagyo dahil nagkakaroon na po ang mga high pressure cell dito po sa may China, Japan at Korea. Taglamig na kasi, so mabubuo dyan ng mga high pressure areas na mag-push ng mga system papuntang Pilipinas imbes na umakyat sila. Okay? So yan po ang mga nangyari sa mga tracking ng bagyo. But let's hope and pray na sana walang dumaan sa ating bansa. Sa rainfall accumulation forecast, medyo limited lang po ang mga thunderstorms. May nakikita po tayo dito sa may area po ng Ilocos region.
ibang portions po ng Mindanao at Occidental Mindoro. The rest, magiging sunny ang ating panahon with cloudy skies with some isolated rain showers and thunderstorms. Okay, ito po yung trough na dito sa may area po ng Palau. So that's it. Yan pong ating latest na yung linggo ng gabi. At babalik ulit tayo bukas, Lunes, pangbigay sa inyo pinaka-latest sa bagyong si Inday at mga iba pang weather systems na nasa may taas po ng ating bansa, northeast ng Pilipinas. At ito ulit si Mike Pado magpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.